Hello guys, gagawa tayo ng champurrado gamit ang chocolate na ito. Dahil wala tayong kakao, ito ang gagamitin natin. Ayun guys. O diba, halo-halo. Isa muna. Tatlo ang binili ko pero para hindi masayang. Kung okay na yung isa or dalawa. Diba guys? Okay din siya. Kaya kahit walang kakao, no problem. Ang gamit ko ay glutinous rice at saka kalahating takal at saka kalahating rice. Jasmine rice. Masarap kasi. Mukhang pa. Dagdagan pa natin ng isa para ito siya guys, dagdag ulit kasi parang siya, malabnaw. Lagyan na natin. Lagyan natin ng salt para konting salt lang para hindi siya nakakauyam. Pinahinaan ko na low heat. Alam nyo ba guys kung ano yung bagay dito? Syempre, tuyo. May nagbigay sa akin. Parang maliit ang natin. Yan ang bagay. May nagbigay sa akin ng tuyo. Parang to? Flying fish. Tama ba? Please comment below kung anong isda yan. From Thailand yan. From Thailand. Meron pa. Kunti lang muna. Para may Here's the finished product guys. Tara, let's eat. Kayo ba guys, ano ang nababagay sa champurrado? Ayan sa akin kasi, tuyo. Tara, let's eat. Thank you for watching.